Woo! Sumasampa doon sa ano. Ayun o. Meron ano? Sabi ko na eh, may tumutunog eh. Filipino? Yeah. Nice. Because all my buddies that I ride with from like Montclair, they have a lot of Filipino friends over there. We all go riding together. Yun. Pero kulang ako na isang tornilyo. Nalaglag? O yata. Hindi ko naman saan nakukuha eh. Ito. Diba? Pumakas siya. Kinuha ko dito. Yung dala ko pang fix ng butas. Andito lagi yun eh. Pero nagbibilang yung number. Hindi. Tay mo! Tay! Ganda to, dahil matalon ah.
Nabubulok ka eh, tumatalo ka bigla eh. Ha? Lampas. Tay! Taba! Tay! Lampas. Hindi, nag-jump ako. Pabagsak. Wala na ako pilikuan. Hindi na ako pa harap. Opo. Talon po dyan, talon. Dito yata ako eh. Habol. Baka dito yun. Habulok mo taba. Ano ka na ito ba eh? Yeah. Ay, tama naman ah.